Yan guys, alis na ako. So makikita niyo kung gaano karami yung yellow. Diyos ko, ang hangin-hangin pa naman. Ayan na po, ready na po. Diyan, vamos. Hindi na ako nagdala ng payong. Ulin. Ulin. Ala, dapat pag ganun ako, dito na lang ako dadaan. Para ako naglalakad. Ayan o. Para ako naglalakad sa disyerto. Ang hangin-hangin pa naman. Oh my. Hindi ko kasi sasalubungin yung ano. Pag sinalubong ko, sakit sa mata yan. Basa pa. Ayan. Diyos ko. Ewan pa ako. Din. Lahat po. Ayan o. Oh. Bawat tapakan ko isang pa. Ay, dito na lang ako susunod sa may ano ng sasakyan. Uy, lakarin ko lang kasi walang bus papunta doon. Ay, ba yan? Kung dito ako dadaan, lulubog ako. Kaya dito na lang ako umano sa may dandaanan ng kotse. Ay, maano yung yelo. Hangin po guys. Ay, dali, hangin na na ang telepon. Ay, dito na ako nadaan. Grabe oh. Grabe. Ay, sakripisyo. Oh, yan. Sige. Vlog pa more. Diyos ko, ako lang naglalakad. Naku, baka parahin pa ako ng pulis. Hala, hindi ako pinara. Akala ko paparahin ako ng pulis, pero hindi ako pinara. Baka sasabihin, tatanungin ako. Ang hirap maglakad, hinihingal ka, tapos nakamaskara ka pa. Ayan, tapos nagbablog ka pa, alang-alang kay lolo, no? Ay, ang bot. Ayan. Oh, lubog. Oh, lubog. Ayan. Oh, grabe. Wala pong bus. Grabe na po nalakad ko, oh. Punta tapa ka dito, tinan nyo. Lubog. Ay, grabe. Grabe, vlog pa more. Ay, grabe, tinan nyo. Oh. Dito tayo dadaan. Hello, Jordan. I think mejor. Ay, peste. Ay! Ay! Ay po, Diyos. Grabe. Lamig nga, no nga kapatid. Ayan o, lamig. Diyos ko, may pasok ako ngayon sa Bingguhan, sa restaurante.
Pero walang bus. Kaya na-stranded po. Ala. Ayan. Grabe. Ay. Lalamig na yung kamay ko. Lalamig na yung phone ko. Ang hangin-hangin pa man din. Ayan, grabe oh. Walang bus. Dahil na nilakad ko 10 minutes 10 minutes from work, from house. Init. Taste ganda. Ay, first experience in my life. This is my first experience in my life. 18, I almost 11 years. I almost 11 years here in Madrid. I never encountered this. Ate, oo nga eh. Hola, salve. Mira, oh. Oh. Woo. Oh. Tingnan mo. Ay. Grabe, nandito na ako. Nandito na ako sa Alcampo. Nakakalahati ko na. Oh my God. Ayan. Oh. Walk pa more. Diyos ko. Alam mo. Ay. Alam mo. Sakit sa lamunan. Alam mo, yung mga kasama ko, sabi kanina pa nandoon, 1 oras na naghihintay, yung magbubukas sa aming boss namin, na-stuck sa thread, na-stuck sila. Sabi ko, dumaan muna rito sa bahay kasi yung trabaho namin is 10 minutes walk lang sa bahay. Sabi ko, dumaan muna dito. Dito muna sila. Nahihiya naman. Sabi ko, Diyos ko, bakit kayo mahihiya? Emergency na yan. Ay, salamat Garcia Jawan. Ayun na po yung nalakad ko. Grabe. Oh. Walang katao-tao. Ayun o. Huy! Parang ko naglalaro oh. Oh. Lubog. Ayan. Salve! Grabe! Kaya nga, salve! Maglalaro kami mamaya. Ay, nadadry na yung lalamunan ko. Maglalaro kami mamaya sa Plaza de Toros uli. Hello guys. Tingnan nyo, makikita nyo yung mga kasama ko. Nandun naghihintay na sila. Hinihintay yung aming yung tagapagbukas tuwing Sabado Linggo. Ang hangin-hangin pa naman. Yan, malapit na ako. Ay, grabe. As in, grabe. O, ayun, may isang pulis dun, oh. May isang pulis. Nagwawalis. Ayun, pulis yun, eh. Ay. Ayun po, siya. Hi po, Diyos. Ay. Ay. Buenos días. Oh my God. Ay, lapit na ako. Malapit na ako, guys. Ay, ay, grabe. Ito po yung mga bombero. Karedy ang mga bombero. Ayan, bombero. Ay, salve, nandito lang ako sa bombero. Para na tayo nasa Navasarada, salve. Ay, mamaya maglalaro kami sa Plaza de Toro. Hanggang 10:30 lang naman. Na-adjust yung oras namin ngayon kasi na-stuck sila. Na-stuck sila sa... Ay, na-stuck sa Metbira. Ito yung sasakyan, oh. Hindi na nagana. Oh, hindi na na-open yung gate. Oh my God. I never experienced this in my life. Maglakad mula sa bayan hanggang trabaho. Nandito na ako. Vlog pa more. Ayan. Oh, bingo Roma na.
Huli. Ayan. Ala. Buti na lang kamo nakapang snow outfit ako. Ayan na, Bingoroma. Saan naman ako? Saan na sila? Nakarating na. Ay. Ala, nakaparating na pala. Nakarating na sila. Ay, por Dios. ¡Qué susto! Hola, Celia. ¿Y Reinaldo? Ya. Madilim, guys. Madilim. Madilim. Nandito po kami sa entrada ng Bingoroma. Ayan. Hola, Rey. ¿Qué, pang? A ver. Rey, esto hasta noche, ¿sabes? Claro. Buenos días, Rey. Ay. Mira con eso que nos cae. Mira, se está cayendo. Sa labas na kami nasa labas na ako ng trabaho. Grabe. Ayan. Labas ng Bingoroma. Oo. Grabe na stock. Pasaw. Hala. Hindi makaalis siya, oh. Sana wala kaming trabaho bukas. May mga kotse. Huli nito yung may natulog ba ritong mama? Kawawa naman siya kung natulog dito. May natutulog kasi dyan, guys, araw-araw. Grabe. Grabe. Grabe ang lapat.